Magandang hapon po ulit. Magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal po namin mga kaibigan, kapwa o kabataan at mga mahal po namin mga magulang. Nasaan man po kayo ngayon, inaasahan po namin na kayo po ay nasa maayos na kalagayan. Kaya muli, pasalamatan po natin ng Panginoon sapagkat meron po ulit tayong panibagong araw na pinagkaloban niya po ulit ng buhay at panibagong pagkakataon po muli upang mag-aral ng banal na kasulatan. Kaya ano po pong hinihintay niyo? Kunin niyo na po ang inyong mga banal na Biblia upang sama-sama po natin pag-aralan ang ating topic ngayong hapong ito. Na nakaraan po natin pag-aaral, na pag-aralan po natin na at nasagot po natin yung tanong na bakit nga po ba tayo nakakaranas ng paghihirap sa sanlibutan ito. Naunawaan po natin na mahal tayo ng Panginoon. Tayo nila lang na perpekto pero dahil sa ating mga kasalanan ay tayo ay nakaranas ng mga paghihirap. Sa hapon pong ito, Meron po, meron po akong ikwento sa inyo na mismo ko pong karanasan. No ako po ay maliit na bata pa lamang, ay ako po ay hindi lumaki sa isang kristyanong pamilya. At meron pong isa sa miyembro ng aming mga pamilya na pumanaw, kumbaga ay namatay na. At makalipas ng apat na pong araw, ako ay nagtaka mga minamahal ko mga kaibigan sapagkat hindi naman literal sa amin o nakasanayan na kami ay nagluluto ng mga kakanin. Kung baga sa amin mga Tagalog ay sinukmani o yung nilutong malagkit at ito'y nilagyan ng asukal at naging mas matamis pa. Ay nagtaka ako at merong nakabukod na ganito sa aming hapagkainan. At ang pinaka nakakapagtaka po doon ay may nakatirik na kandila. Minsan nagtaka ako, kala ko may birthday. Pero ang alam ko pag may birthday ay cake ang nakahanda. At nung akin na itong pakikialaman, at mas lang parang kakainin ko na nga sapagkat ako'y nagugutom, ay ako'y napagalitan ng aking ina sapagkat yun daw po ay hindi po para sa akin. Yun daw po ay para sa kaluluwa nung kamag-anak po naming pumanaw sapagkat makalipas daw po ng apat na pong araw, ang kaluluwa daw po ng aming kamag-anak na iyon ay babalik upang kumain. Kaya ngayong araw pong ito, mga minamahal kong mga kaibigan, pag-aaralan po natin ang may pinangamagatang, nasaan nga ba ang mga patay. Pag po isang tao ay pumanaw, nakasanayan po natin na ng ating paniniwala ay ganito. Pag ikaw ay mabait, ikaw ay naging mapagbigay sa iyong kapwa, hindi kang magagalitin, ikaw ay talagang ubod ng bait. Kaya nga sabi doon sa awit ay, napakabait mo naman, sana kunin ka na ni Lord. Pero hindi po yun mga kaibigan. Ang sabi ng aking mga magulang, pag daw ikaw ay naging mabait, ang iyong kaluluwa pagkatapos mong matay ay dediretso na po sa langit o sa heaven. Wow! Kung isipin po natin, pagka ganun yung ating paniniwala, siguro lahat ng tao na gusto makalang, makarating ng langit ay talaga namang hindi, hindi, hindi nagagawa ng masama upang kung sila'y mamatay man ay diretso na sila sa langit. Meron din naman po nagsasabi na kapag daw po ikaw ay namatay at ikaw naman ay ubod ng sama Masabi na po di kayo mamamatay mama, tao, hindi mo iginagalang ang iyong mga magulang, at kung ano-ano pang kalapastanganan sa iyong kapwa ang iyong ginagawa. Pag daw po ikaw ay namatay, ay di, ka naman sa impyerno sa nagbabagang apoy. Iyan ang isa sa mga paniniwala din. At may nagsasabi din naman po na kapag daw po ikaw ay namatay at ikaw ay kounting mabait at kounting masama, ikaw ay mananatili lamang na nakahimlay doon sa libingan. Pero ang tanong, balikan po muna natin. Inaniyahan ko po kayo mga minamahal kong mga kaibigan. Balikan po muna natin ang Biblia. Kung ano ba talaga yung tunay na aral na itinuturo ng Biblia para matuwid po yung ating landas para din naman sa ikalalapit at pagkakaroon ng matinding relasyon o malalim na relasyon sa ating Panginoon. Balikan po natin muna bago po tayo magpatuloy kung paano po nilalang ng Diyos ang tao. Ano ang ginamit ng Diyos sa paglikha sa tao? Buksan po natin ang aklat sa Lumang Tipan. Unang aklat, siyempre, ang Henesis. Ang kapitulo po ay dos, ang talata po ay syete. Ganito po ang, nas ang wika. At nilalang ng Panginoon ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ang kaniyang mga butas ng ilong. Nang hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Babasahin ko po ulit sa kaikalwang ulit. At nilalang ng Panginoon ng tao sa alabok ng lupa at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Magkakaroon po tayo ng konting mathematics dito. Ang sabi po dito, das o alabok plus spirit o tinatawag natin hininga ng buhay, ay equals to a living soul. Kung tatalog, tatagalugin po natin, yun po yung elements of earth, breath is equals living creature. Sa makatawid po, sa Tagalog, yun daw pong alabok ay hinulma ng Diyos at ito po ay hiningahan ng, ng Diyos ang dalawang butas ng ilong. At nang magkagayon po mga minamahal ko mga kaibigan, eto na po tayo. Si Adan po ang unang tao na nilalang ng Diyos at siya po ay naging living creatures o taong may buhay o kaluluwang may buhay. Ang pangalawang tanong, ano ang mangyayari pag ang tao naman ay namatay? Ang sabi sa Ecclesiastes 12.7 At ang alabok ay mauwi sa lupa na gaya ng una at ang diwa ay babalik sa Diyos na nagbigay sa kaniya. Isang ilustrasyon, mapapansin po natin sa ating screen na isang bumbilya na merong ilaw. Ihalin tulad po natin ito sa isang tao na meron pong buhay. Ang bumbilya po ay pag merong ilaw, sa makatuwid, ito po ay nakasaksak at meron pong electric current. Ano po ang mangyayari mga minamahal kong mga kaibigan kapag po ating tinanggal ang pagkakasaksak nito? Opo, tama po kayo. Mamamatay po ang ilaw. Ganon din po ang pagkakahalin tulad kung paanong nilalang po ng Diyos ang tao. Ang tao po ay inulma sa alabok ng lupa at nang nahulma na ito'y nagmistulang itsurang tao na hiningahan mismo ng Diyos ang mga butas ng ilong at tayo po ay naging kaluluwa pong may buhay. Ngayon, pag po tayo ay namatay, ang sabi nga pong muli, balik po natin sa aklat ng Ecclesiastes, ang talata po ay 27 at ang alabok ay mauuwi sa lupa. Kaya nga po mapapansin po natin, kapag po tayo ay pumanaw na, ay tayo inilibing na sa lupa, tayo ay maaagnas at tayo ay babalik po sa pagiging lupa o alabok. Na gaya ng una, ana, at, at, ang diwa na ay babalik sa Diyos na nagbigay sa Kanya. Ganun po kasimple. Pag po tayo ay namatay, ang ating pong katawan eh, ay na po ng hininga at tayo po'y ililibing, tayo magiging lupa at tayo po'y muling magiging alabok at ang hininga po ng Diyos ay babalik po sa Kanya. Sunod na tanong, may nalalaman pa ba ang mga patay? Wow, magandang tanong po ito mga minamahal kong mga kaibigan sapagkat minsan ay maraming mga tao po mga kwento na nung sila po ay nung kanilang mahal sa buhay ay namatay ay minsan isinasabi nila tatalagang binabantayan po sila nananaginip po sila o minsan nakikita nila mismo ito na sana sabi nilang ang kaluluwa daw po o ang multo ay bumabalik at nagpapakita po sa kanila sapagkat ito daw po ay nanatili ang kanilang pag-ibig ang kanilang pagmamahal, ang kanilang pangunawa ay nananatili pa rin. Pero ano po ang sabi ng Ecclesiastes 9, ang talata po ay 5. Sapagkat nalalaman ng, bu ng buhay na sila'y mga mamatay. Tama po. Nalalaman ko rin po na ako'y mamamatay. Nalalaman po ninyo na kayo ay mamamatay. Ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay na mayroon pa man silang kagantihan sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan na. Yun po yung turo po ng Yun po yung sinasabing katotohanan ng Biblia. Kaya minsan, natatakot po tayo na pag daw po tayo ay merong inuutangan at yung ating inuutangan ay namatay na, ay talagang dinadalo po tayo. Pero ang sabi po ng Biblia, sapagkat nalalaman ng buhay na sila'y mga mamatay, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay ni mayroon pa man silang kagantihan, sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan na kahit galit, pag-ibig, pagmamahal ay hindi na po nila naaalala. Pero tayo pong buhay, hanggat po tayo nabubuhay, meron pa po tayong diwa, pag-iisip, kakayanan. Kaya nga po minsan mga minamahal ko po mga kaibigan, especially doon po sa mga kapwa o kabataan. Alam niyo po, habang po tayo ay buhay pa, sulitin na po natin na tayo po ay nakakapagbasa pa ng banal na kasulatan sapagkat darating po ang oras, pag po tayo ay namatay na, hindi na po natin iyon magagawa pa pong muli. Basahin po natin sa, sa susunod na talata, ang talata pong 6. Maging ang kanilang pag-ibig gaya ng kanilang pagtatanim at ng kanilang panananghili ay nawalan ngayon. Wala man silang anumang bahagi pa na, mapak na, ma na magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. Idiniin pong mabuti, mga minamahal kong mga kaibigan, na kapag po ang isang tao ay namatay na, wala na pong kailanman na silang maaalala o magagawa pa para po sa ating lahat. Kaya nga po, isa pang tanong. Mabubuhay pa nga ba ang mga patay? Oh, maganda ito, ano? Tingnan po natin ang sabi ng Biblia kung paano ang ulap ay nawala, gayon siyang bumababa sa shoal. Yung shool po, ibig sabihin po nito yung libingan, ay hindi na aahon pa. Yun po, kapag po tayo ay namatay at ay diniretso na po sa libingan, hindi na po tayo aahon pang muli. Pero mamaya po, may pag-uusapan po tayo tungkol po sa bagay na ito na siguro po ay ma-attract o talagang gusto nyong malaman o mapag-aralan. Sa Hob, Shetijis, si Yay, hindi na babalik pa sa kanilang bahay. Kaya pala yung sinukmaning iyon na aking kinwento kanina mga minamahal kong mga kaibigan ay nabolok na po lamang, ay hindi na po nakain. Ako po yung nangihinayang sapagkat masarap po yan kahit medyo may pagkamatamis pero dapat hinahinay lang po. Ang sabi diyan siya hindi na babalik pa sa kaniyang bahay ni malalaman pa man niya ang kaniyang dako. Mismo po yung patay, hindi niya po alam na siya po ay nasa ilalim ng lupa. Ngayon, tanongin naman po kaya natin mga minamahal kong mga kaibigan, kung ano ba ang sinasabi ng Panginoong Hesus sa ano inihilintulad ni Hesus ang kamatayan. Buksan po natin sa bagong, sa bagong tipan, mga minamahal kong mga kaibigan. Sa aklat po ng Juan, ang kapitulo po ay 11, ang talata po ay 11. At ang mga bagay na ito ay sinalita niya. At pagkatapos nito ay sinabi niya sa kanila, si Lazaro na ating kaibigan ay natutulog, ngunit ako'y naparoon upang gisingin ko siya sa pagkatulog. Ito pong kwento pong ito, ito pong si Lazaro ay magkakapatid si Mary, si Maria, si Lazaro at si Magdalena. Ito pong si Maria ay pumunta sa Panginoong Hesus sapagkat si Lazaro po ay pumanaw na. Nagmamadali siya sa kinaroroonan ng Panginoon. Sa sabi, Panginoon, o oh, Guru, guro, pwede bang ikaw ay pumunta sa amin? Sapagkat ang iyong minamahal na si Lazaro ay pumanaw na. Pero ang sabi ng Panginoong Yesus, si Lazaro na ating kaibigan ay natutulog, ngunit ako naparoon upang gisingin ko siya sa pagkakatulog. Tunay nga ba na si Lazaro ay tulog po lamang? Basahin po natin ang susunod na talata. Sinabi nga ng mga alagad sa kanya, "Panginoon, kung siya ay natutulog, siya ay gagaling o siya ay gigising." Pero sinalita nga ni Jesus ang tungkol sa, sa kanyang pagkamatay. The sinap si, Sinapantahan niya ang sinalita ay ang karaniwang pagtulog. Ibig pong sabihin ng Panginoong Jesus, yun po palang pagtulog na kanyang tinutukoy na nangyari kay Lazaro ay doon na po mismo sa, sa, sa katunayan na siya ay namatay na. Ano po? Mapapansin po natin. Pag po ang isang tao ay tulog, mahimbing sa kanyang pagkakatulog, pansinin niyo po mga kaibigan, hindi po natin namamalayan kung ano po yung ating nasa paligid. For example, meron po tayong kaibigan na nakomatose na aksidente. Yan po ay pag nakomatose, hindi niya po alam kung ilang buwan, ilang taon na po siyang komatos o natutulog. Ganon din po ang mga patay. Kapag po ang isang tao ay pumanaw na, hindi na po nalalaman ng isang tao kung ano yung nangyayari sa kanyang paligid kung ilang taon, ilang, ilang libong taon na siyang patay sapagkat hindi na po niya nalalaman. Kaya nga po, kapag ikaw ay tulog at ikaw ay nagising, kung ano man po yung nangyari sa iyong paligid, umulan, bumagyo, kung ano man, pagising po ninyo, magugulat kayo. Aba, ba't hindi ko ito alam? sapagkat ikaw po ay natutulog. Ganon po hinalintulad ng Panginoong Hesus ang kamatayan ng isang tao. Kaya nga, ang sabi ng Panginoong Hesus, bakit nga ba hindi agad siya pumunta doon upang, upang ang si Lazaro daw po ay gumaling sa so, kung ito ay natutulog o may sakit lamang. At nalalaman ko, sabi sa Juan 11.42, at nalalaman ko na ako'y lagi mong dinirinig ang panalangin ng Panginoong Isus sa Diyos Ama natin na sa langit. Ngunit ito'y sinabi ko dahil sa karamihan nasa palibot upang sila'y magsisampalataya na ikaw ang nagsugo sa akin. Kung babasahin po natin, natin, natin itong kwento dito sa Juan 11, ang Panginoong Hesus po ay hindi agad pumunta kay Lazaro kahit alam na ng Panginoong Hesus na si Lazaro po ay patay na. At nung siya po ay tumating doon, si Lazaro, eh si, si Lazaro po ay patay na sa loob po ng apat na oras. Bakit nga po ba, mga minamahal kong mga kaibigan, para po kasama lamang sa ating pag-aaral? Ang, science, ang ating pong katawan, pag po tayo ay namatay, mag-uumpisa pa lamang po yung maagnas, makalipas po ang apat na oras. Kaya nga po, for example, ikaw ay nalunod, ikaw ay lumubog sa tubig, ikaw ay lulutang makalipas po ang apat na araw. Sapagkat ang iyong katawan ay mga ngahulugang papunta na sa pag-agnas, nawawala na yung bigat at tayo po ay malapit ng mabulok. Kaya nga po, bakit? Ano ang dahilan? Sapagkat, sapagkat gustong ipakita ng Panginoong Hesus na siya ang Diyos na kayang bumuhay ng patay. Gustong ipakita ng Panginoong Hesus na gusto niya mangyari na sumampalataya ang mga tao na sa pamamagitan ng Diyos ay pepedeng mabuhay ang mga patay. Kaya nga po, nung pagdating niya sa libigan at ang sabi ng Panginoong Isus at nang masabi niya ang ganoon ay sumigaw siya ng malakas na tinig, Lazaro, lumabas ka. Si Lazaro na mula sa libingan na patay na sa loob ng apat na oras ay lumabas at siya ngayon ay muling nabuhay. Isang kwento po, ito po ay isang babae ang kanyang kaibigan ay pumanaw at ang kaibigan niya ay mayroong ganitong sulat. Goodbye for eter for all eternity, goodbye forever. Yan, goodbye until we meet again, goodbye until the morning. Kaya nga po pag pag ang tao ay namatay na, mag iwan ka man ng sulat. Hanggang itong si Paul Adams, noong 1902 to 1964, siya po'y namatay. sabi niya dito, Stop my friend as you go by. As you are now. So once was I, I am, as, as once I, where I am now, you soon shall be, so prepare yourself to follow me. Sabi niya dito, kung nasan man ako, ay doon ka rin pupunta. Kaya ay handa mo ang iyong sarili. Pero itong kaibigan niya ito'y sumulat at sumagot doon sa lapida. To follow you, I am not content until I know just where you went. Ba, maganda ito ano? Ako ang pag sa ang pagsunod ko sa iyo, ako hindi pa kontento hanggang sa malaman ko kung nasaan ka ba talaga. Minsan mahirap mga minamahal kong mga kaibigan sapagkat iniisip natin kung ang isang tao ay namatay na, kung ito ba ay napunta na sa langit o ito ba ay napunta na sa impyerno. Pero, ang sabi nga dito, kung sila ay parang natutulog lamang, ano ang pag-asang ibinigay sa atin ng Diyos? Mga minamahal kong mga kaibigan, nais ko pong subaybayan yung mabuti ang mga susunod na talata sapagkat ito'y makapagbibigay po sa atin ng matibay at matinding pag-asa sapagkat alam po natin sa kadahilanan na tayo makasalanan, tayo pong lahat ay mamamatay pero hindi po doon nagtatapos ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Buksan po natin sa unang Tesalonika, ang kapitulo po ay apat, ang talata po ay 16. Sapagkat ang Panginoon din naman ay bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng Arkanghel, at may pakakak ng Diyos at ang nangamatay kay Kristo ay unang mabubuhay na mag-uli. Pansinin po natin itong talatang ito. May sinabi at ang nangamatay kay Kristo. Walang sinabing nangamatay kung kanino man, kundi kay Kristo lamang. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mabubuhay na mag -uli. Sa makatuwid mga minamahal kong mga kaibigan, tayo man po ay mamatay, ang Biblia po ay nagtuturo na balang araw, tayo po'y muling bubuhayin. Pero may isa pong requirements. Kung tayo po ay namatay na may pag-asa at pananampalataya sa Panginoong Hesus. Ang pangalawang talata, 17. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawing kasama nila sa mga alapaap. Hindi lang po pala mga nangamatay ang tinutukoy dito sapagkat ang sabi dito, tayo daw pong nabubuhay na nangatitira ay aagawing kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin at ganito'y sa sa Panginoon tayo magpakailanman. Mga minamahal ko pong mga kaibigan, pagbalik daw po ng Panginoon tayong mga nangamatay sa kanya ay muling bubuhayin at kayo po, tayo po na natitirang buhay ay aagawing kasama niya at sasalubungin po natin ang Panginoon sa alapaap. At ano naman daw po yung mangyayari do sa mga taong hindi naniniwala sa Panginoong Hesus? Sila ay magsisipagtago at sila ay tutupukin ng apoy at ito po yung magsisilbing impyerno. Huwag po kayong mag-alala, mga minamahal ko mga kaibigan, sapagkat darating po sa mga susunod na araw, pag-aaralan po natin kung paano po mangyayari ang mga pangyayaring ito. At tayo pong lahat na sumampalataya kay Kristo ay muling mabubuhay at muling sasalubong sa Kanya. At tayo po pagkatapos nun ay maninirahan na po doon sa langit. Kahit mismo ang mga hayop na may ilap, matatapang, ay kasama natin sapagkat sila hindi na po kailanman magiging matapang pa sapagkat sila ay kasama na mabubuhay natin doon sa langit. Kaya nga po, si Jesus ang tagapagligtas ng sanlibutan. Si Jesus ang nagpapatawad ng mga kasalanan. Si Jesus ang nagtuturo sa atin kung paano mabuhay ng tama. Kung gayon, tayo po'y tumingin lamang kay Jesus kung paano siya'y namatay sa krus ng Kalbaryo. Si Jesus ang nagliligtas sa walang hanggang kamatayan. Mga minamahal kong mga kaibigan, No mga nakaraang araw ay napag-aralan po natin na dahil sa ating mga kasalanan, tayo po ay nararapat po lamang na sadyang mamamatay. Pero ngayon po mga minamahal kong mga kaibigan, kahit po pala tayo ay namatay na, meron pa po tayong pag-asang mabuhay muli. Naunawaan po ng ating isipan at naitanim po natin sa ating puso na kung tayo po ay sumampalataya sa Panginoong Yesus. Tayo man po ay nasa pagtulog pa sa mga panahon ngayon. Ang inyo pong mga mahal sa buhay ay nasa pagtulog pa sa mga panahon ngayon. Ngunit sa muling pagbabalik ng Panginoong Yesus, kung tayo po ay meron pong matindi at malalim na pagmamahal sa ating Panginoon, tinanggap natin ang Panginoong Isus bilang personal nating tagapagligtas sa ating buhay. Pagdating po ng araw, sa kanyang ikalawang pagparito, tayo po ay magmamana ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sa kanyang pagbabalik, tayo pong lahat ay muling babangon at tayo pong mga nangatitira ay aagawin niya sa alapaap upang salubungin siya sa kanyang ikalawang pagparito. Ang Panginoong Hesus po lamang ang makapagliligtas sa atin mula sa kamatayan. Kaya mga minamahal ko pong mga kaibigan, kapwa ko kabataan, Umaasa po kami, umaasa po ako, at umaasa po ang Diyos na tayo pong ngayon ay merong pagdidesisyon na basahin ang banal na kasulatan at pag-aralan at ating i-apply sa ating buhay upang ang ating buhay ay maging matiwasay, dumating man ang mga pagsubok sa ating buhay ay nariyan ng Panginoong Hesus upang tayo ay gabayan. Kaya nga po, mga minamahal kong mga kaibigan, sa araw pong ito, inaanyayahan ko po kayong muli na tayo po yumuko para po sa ating panalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan po kayo sa lahat. Nagpapasalamat po kami sa paghimok po niyo sa amin na kami po ay magkaroon ng oras upang pag-aralan po ang banal na kasulatan. Narito po kami, tanggap po namin sa aming sarili na balang araw kami ay papanaw. Kami ay babalik sa pagiging alabok. Ngunit meron po kaming pag-asa sapagkat kami sumasampalataya sa Panginoong Hesus. Idinadalangin ko po, nasan man po ang aming mga mahal sa buhay, mga kaibigan at mga kapwa ko kabataan, na kami po ay maging, maging pagpapala sa amin ang pag-aaral ng Biblia. Upang magkaganon, paglipas ng panahon, magkaroon kami ng pamilya at ito po ay ituturo namin sa aming mga anak. Upang magkagayon ama, ama namin Diyos din sa langit, kami po ay sumasampalataya at aming itataas ang inyong pangalan. At bandang huli, kami po ay sasalubong sa inyo sa inyong pagbabalik dito sa lupa upang kami kunin at magmana ng buhay na walang hanggan. Ito pong aming dalangin, alang-alang po lamang sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Mga minamahal kong mga kaibigan, sana po sa susunod ay e, samahan niyo po ulit ako upang pag-aralan po ang Biblia. Ibibigay ko na po sa inyo dahil sa susunod po natin pag-aaral, ang ating pong pag-aaralan, totoo nga po ba? Totoo ba na babalik muli ang ating Panginoong Jesus? Abangan po natin ang mga susunod pa po nating pag-aaral. Maraming salamat po. Gabayan po tayo ng Panginoon sa lahat ng oras.